Daddy? Ano? Tabi ako? Saing ka? Ma-school na po. Ayan ha, mag-eskwela ki Maray ha. Yes po. Dahil ko maaraman na magtagay. Maaraman mo manan. Noy. O ano boss? Saing tabi di gusto harong ni Kapitana. 20 boss tabi. O may bayad ang paghapot? Jesus Maria Joseph na so inot nga ning naghapot sa kuya. 5 sa nangali so inagad. Kung yan advance kita. Ika pala sunapotan ko kang Awi ka na ito? Dahil na boy, dahil na kuma... Abo mo maraman? Abo kong maraman, ako na sana. Kapitan! Kapitan! Barangay magastos ine. Kaya may bayad ang maghapot. Ayo to. Boss! Pagal. Boss, pili paghapot? Yung bata pagal-pagal pa siya na kita. Anong ihapot mo, Noy? Ay, hapot ko masama. Paano mo maaraman kung taga Bakakay? Uyog-uyogon mo ay. Pre! Isos pare! Ano pare? Ano tabi? Isos Kaya ba? pare! Katutuo na pare! Gusto rin? May 200,000 kita pare! Kalikuan! Atay yung pare! Mapila ko na kita ngunyan! Oo pare! 200,000 na kwarta! Bako! Follower! Una ko lamang kwarta na. Nahiling mo na bagaan. Kula naman ay ne. Di mo ang pundo na tibe. Na nagtitipid nga na kita kang kuryente. Kung makatipla ka, pundon mo ang tibe. Tasayang kang kuryente. Mahalong pati. Yan. Palto ka yan. Dahil na nga nagtitrabaho. Dahil nang ambag liglio sa harong. Patibi-tibi pa. Ay, may mga padabog-dabog pang naaraman katurugin ha. Tama ka mamarabad ka naman. Ay, salamat to. Nasa ibang bansa naman ako ngunyan na. What? Hiso, siyaon kita ngunyan sa Macau. Uyog-uyogon mo bagayan. Ano? Pero sa lang nga dadangog ko. Nasa Macau, ibang bansa. Macau! What? Macau man sa emo. Yaong kita sa Kagbulakaw, ang kahampang Mangkaw. Sus Mariusip man sa emo. Magkatulog naman sa nabagan Macau, buli ang Mangkaw. Ito Kagbulakaw. Kaya basta may cow. Shout out, cow store. Pade. Ano lamang? Good morning. Mapurma akong baga. Nakabagong garida ko na kwarta. Pautangan ako paliki 5,000. Mapabakal ako padikan uring ko duman. Sarong simana naman pagkako-akaw. Pagbiyahe ko ng kadpade. Pade, perang bisis ta ka na dinaian. Hidap na baga akaw. Ngunyan, dahil ka nahihidap manggang pagsayuma ko sa emo. Para naman sa ro na bisis takang dahil taka na bayadan. Paduwahon mo man lamang. Anong paduwahon? Kampantulo. Dahil mo na ako paunrahan. Dahil ka naman yan ipapuntran. Kung patulungan ko pa yan, lalo. Pambakal sa nangani pa di kibahaw. Ano naman bayaan? Aw, nagurig ka pa kung dahil kang pambakal. Jesus, marayahon ngunyan ang aldaw ko. Dahil na talagang konsensyang padiyong kong ini. Bawong ko ito, o lang aton budaingas.